Para may laban na natin na bilhin ka na ng basura. Kamay mo nila. Ito akong brapo eh. May bag diri. Ano dapit to? Diri nga bag? Ay, ano ba diri? Bang. Alam, may mga ano ngayon, kumakain tayo. May ID. Distancing ambassador. Na. Tapos sa akong kuwan, braso. Pamao. Nilagay. Tagsa tani. Ha? Tagsa tani. Uy, unsa ba nga?